tiyo nga banget. Naglipistig ang pengen, nagpalabas at itisipit ko para kinyayo. Kaya kumusta kayo nga alata kay badagigay babakakan dadaan nga teacher kita, lusang niyan, alata dapay ba, nagbiag dapay ba? Baka nagadun na tanya. Kumusta? Excited na ka pa nga ang nag-agree. Microscope, at pati rin microscope, nakita ang microorganism na
kami.